nga guys yung ating isosolve na problem today. May alam akong way kung paano natin siya mababalik sa dati niyang anyo. Yes, sa dati niyang ganda. Yung ating mga nangingitim na silver dyan guys. So ilabas nyo na at try natin tong gagawin ko guys. So, ito lang yung mga kailangan natin. So, kailangan natin ng old brush, hindi nyo na ginagamit, and a toothpaste. Yan. So, kailangan natin ng toothpaste. Tapos, of course, yung lilinisin natin, at isang malinis na soft na tela. Okay. So, ito yung gagawin natin. Then let's brush it. Linisin natin siya. Brush lang natin siya ng hindi naman super hard. Yan. So, ngayon may nakikita na ako agad na difference guys sa kanya. Oh. So, later on, basta gawin lang natin ang gawin to hanggat masatisfied tayo sa kanyang kulay. Hanggat mawala yung mga itim-itim bumabalot sa kanya. So, after brushing guys, look, ayan na, diba? So, luminis na siya, pero meron pa rin mga naiiwan na konti. Yan, na mga may itim. Tapos ito, better guys, tanggalin na natin yung charm sa loob. Tanggalin na natin yung charm dun sa bracelet. Para mas makiskis natin siya ng mabuti. So, ulit tayo. Para pati yung loob, yung mga gilid-gilid, sulok-sulok niya. Naiano natin. Ingatan nyo lang guys na wag ma-shoot sa butas ng inyong mga sink. Kasi baka malaglag. Ayan siya. Iwan muna natin siya for a while dyan. Wait. Next, yung bracelet. So, ito guys, look, kung mapapansin nyo, ayan o, umiitim yung brush natin. So, marami pa rin tayo nakuha. Second round na to pero look. May mga nakukuha pa rin tayong itim-itim sa kanya. So, now, i-wash na natin siya.
See? Lagay muna natin dyan. Then, kailangan na natin tong malinis na soft cloth. Better din kung nakip nyo pa yung inyong mga polishing cloth ng Pandora. Maganda rin, mas magandang gamitin yun. Pero kung wala na at nagamit nyo na or naitapon nyo na, ayan. So hanap na lang kayo ng cloth na malinis na malambot. So ayan guys, so kumakapit pa rin yung itim-itim sa kanya. So papalish lang natin siya para bumalik yung kintab niya. So here it is, guys. Look. So guys, eto na. Ayan na ang ating Pandora bracelet and ring. So dati, dito siya. Hindi na kasya. Kaya dito na lang siya ngayon. Ayan. So magagamit ko na ulit sila guys. Hindi na sila maitim. So kung kayo ay may same problem with me, so eto na guys, ang DIY remedy. So don't worry kasi yung iba nagtataka, bakit kaya umiitim? Fake kaya to? Ganito, ganyan. So, natural lang sa mga silver accessories ang umiitim guys, lalo na kapag hindi gumagamit kasi nag-oxidize yan. So, ito yung perfect remedy, do it yourself at home. So, toothpaste lang ang katapat, guys. Yan, so, here. Until next time guys, see you again in my next vlog and please don't forget to subscribe in my channel at i-click mo na rin yung bell para notified kayo every time meron tayong mga new uploads. So guys, see you again next time. Bye!